Nanay po ng pamahalang panlungsod po ng San Fernando ang 30 rehistradong fish vendors sa mga epektibong pagnenegosyo at pagmemerkado sa isinagawang 2 araw ng training on enterprise, value adding and marketing strategies. Tinalakay ng mga eksperto mula City Agriculture Office at Don Mariano Marcos Memorial State University, North La Union Campus, ang mahalagang kaalaman sa pagpapalago ng kita at value adding sa kanilang mga produkto. Bahagi rin ng programa ang pagpapakilala ng paraan ng pagdadagdag ng kita gamit ang paggawa at pagpoproseso ng oyster mushroom, kasamang pamamahagi ng mushroom fruiting bags. Patuloy namang nagpapatupad ang lokal na pamahalaan ng mga pagsasanay para sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga maliliit na negosyante sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM.